Hi guys! So, andito ako ngayon sa bahay nila ni Marinong Humboy guys, no? And, pumunta ako dito kasi akala ko is andito si Marinong Humboy kaso umalis pala. Asa si Jimboy? Ha? May binili pa daw si Jimboy. So, andito si Lula. Yung Lula ni Jimboy. Ayan na. Lula ni Marinong Humboy kasi tawag na, puso. Naglagay ng bigas sa loob ng puso. Para sa pista bukas, no? Ayan. Naghanap ko si kani Nayo. Bitaw na doon. Antayin natin muna si Marinong Humboy, guys, no? Maglitson daw sila bukas, mga master, no? Ayan. So, abangan natin bukas. Kasi pupunta daw dito si Sir Jing saka si May Timang. Punta daw sila dito bukas. Inibitahan sila ni Marinong Humboy. Ayan, mayroong mga upuan, tapos may lamisa. Nag-prepare sila. Tapos yung mama ni Marinong Humboy, ayun, may ginawa. Ano sana siya tingin? Budbud? Budbud kabog? Bugbog pilit. Ay, bugbog pilit. Ayun, tingnan natin. Ayan, master. Ayan, budbud pilit. Parang saan rin, baligyan ni mo, para ugma. Pang dessert bukas, ay. Ayan guys, so tinulungan ko si Marinong Humboy no, maglagay ng tila sa labisa para bukas.
And ayun guys, natapos na rin guys, no? Yung paglagay namin ng mantel dito sa lamisa. Tapos meron pa nakalagay ng lechon tree, oh. Meron nakalagay lechon tree guys, ayun, oh. Ayan. And ayun po guys. So update lang po bukas guys kasi mag-vlog din kami ni Marinong Humboy bukas. So ayun po. So thank you.